October 29, 2011, descending to NAIA Airport. C5. C5. Living ka ng mga bayani. Hello. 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 Oh, yun o. Sukat ah. Mapawag lang. Ba't ka lang nasa Pilipinas? Sukat lang. Parang sira. Nice legs. Oh, ganda. Expressway. Oh. Tutulin siya. Bubukas ng thrust reverser. Ouch! Ooh. Nice. Thrust reverser. Yun. Yun, bumukas oh. Tayo, umikot ang pataas. Nag-iinit na sa taas. Sa ano, dito yung galing C5. Pag ganun, sabi ko, ito, ba't pabundok? Ay, hindi yung Marikina Sierra Madre. Nagpahatid na sa DJ. Tipin mo, descent speed pa lang yun. Stall pa. May much more yung cruising 900 kph. Lakas talaga. Sinara niyo na ba ulit? Where's Trusters? Hello, hello. In the morning and the temperature 27 degrees Celsius. Please remain